mga katuba, nandito naman ako sa dagat ngayon. O mamaya mga katuba, papasok ako doon sa may pispan. So ako lang mag-isa mga katuba. Ngayon mga katuba, mahuli ako ng kasag dito. So shout out ko kay Jisrael Corpus o kay Copino Hunt. Shout out sa imo dia idol, o kay Constantine 07. Shout out sa imo da bro idol. Ingat lagi idol. So shout out din po ko sa mga viewers, subscriber, likers o sa mga followers na ko. Shout out sa inyo tanan dia. Daghang kayong salamat. So hindi na natin patagalin ito mga katuba. Magsimula na tayo. Let's go. Kinagat naman ako mga katubaw. Kinamay ko lang. Balik naman ako katubaw. Kasi yung mga kasag mga katubaw nandito lang sa mga ilalim ng mga bato. Ah? Ito na naman mga katubaw. Nangagat na naman. Kasagad yung ano ko, nangahuli. Hindi maano sa pana. So maghanap naman tayo mga katubaw. Hindi na ako gumagamit ng pana. Kamay na lang. Kasi may guantes naman oh. Gloves. Sayang mga katuba, nakawala yung nahuli kong kasag. Oh. Ito mga katuba, malaki. Yung dalawang nahuli ko kanina mga katuba, nakawala. Huwag kayo iiyak. Kawala na naman. Butas pala yung lalagyan ko. Gato. So iiwan ko na lang dito. Ayaw di ma. Ito, nakahuli na naman ako. Ang galing mo pala dyan ah. Ay, hindi makita. Dito, manginas lang ako. Ito, kinason.